<laughs> Siningit ko lang po ito dahil po sa Ako po ay naglilinis, very busy uh, Kahapon po kasi walang tubig ano So, mahirap po pag walang tubig So, ayan Ayun, ayun, ayun pala yung kinatatakutan po niya ng eclipse Kasi po, ganito po ang pangyayari pala Ganito po pala yung kanilang yung Parang sinasabi na may significance daw dun sa times ni Jonah Tanda po ninyo si Jonah was being asked by the Lord Jesus Christ himself To go to Nineveh So that people there would repent through his preaching. Pero si Jonah, alam naman po natin si Jonah dahil parang ayaw po niya, uh, parang pasaway, sumumuhi po siya. So, anong nangyari? To make the long story short, siya po ay nasalo <laughs> ng isang malaking-malaking isda. Okay, kasi dun po sa kanilang barko na pinagsakyan ni Jonah, nalaman nila na siya po pala'y tumataka sa Diyos. So, sabi niya, sige, ihagis na lang ninyo ko dyan sa karagatan na yan. Eh. Sinalo po siya ng Uh, whale, no? Or should I say, big, big fish. Pero three days and three nights po siya dun sa loob. Kaya ang Panginoong Isokristo po parallel po yan. Nung namatay po si Jesus ng Merkoles, nabuhay siya ng linggo. Pero unfortunately, that is not our topic. Tapos na po ang mahal na araw. Hindi na ang topic, natin, <laughs> ang topic po nating this coming eclipse. So, may, may kaugnayan daw po itong eclipse to, just like what happened to Nineveh. So, ang Nineveh, let's face it, it's a, it's a bad, bad country. It's a bad, bad, bad place. That's why Jonah was being asked by the Lord Jesus Christ himself to go there and preach to them. So, itong eclipse na ito kinatatakutan po nila dahil hindi raw maganda yung warning na ngayon ng Diyos sa Amerika. Sa bagay, I, I agree, totally agree, pero kasi maski may ganyan-ganyan, kaya walang mga ganyan-ganyan. Makikita mo talaga sa Book of Revelation na talagang darating po, talaga, no? Na yung dakilang Babylonian yan ay hahatulan din ng Panginoon balang araw. And I believe, para po sa akin, yung Amerika, yan ang dakilang Babylonia. Yan ang pinagmumula ng komersyo, yan ang pinagmumula ng lahat-lahat. Pero may mga nagsasabi dyan, magmumula ang Antikristo. Ay no, hindi po ko agree. Ang Antikristo po, basahin nyo ang Daniel chapter 9, manggagaling po yan sa revived Roman Empire, Europe. No? Magiging member yan ng UN. So ito po ang gusto ko pong sabihin sa inyo. Ano man, ano man ang mangyari, alam natin tayo mga Kristiyano, hindi tayo dapat matakot sa eclipse na yan. Pero naniniwala po ako ngayon habang pinag-aaralan ko po kagabi, nanonood daw kagabi, ang daming gamo-gamo pero sabi ko pagtatsagan ko, panonoodin ko pag pinag aralan ko. Yes, it may be. Yan maganda po na aralin din po natin kasi biblical po itong eclipse na ito. Biblical po siyang e e biblical po siya in a sense na meron po siyang ano sa bagay pwede ko pa rin siyang i-consider na conspiracy theory pero alam nyo, nagmamatch po siya sa mga hula ng Biblia. So, mark the date, April 8, 2024. Kung hindi ka pa subscriber, subscribe na. Maglilinis pa ako. Thank you.